Pagaspas. Kain na muna at lalabas ka pa kakain mo. Sige na, kain na. Nat. Good morning mga kasinag. Isang pinagpalang araw po. Ito si Pagaspas, oh. Hello. Nakikita mo to? Ha? Tama yan. Diyan kaya sa punta sa dapuan mo kung saan kakakain. Saglit lang ha. Ayusin ko muna ito. Nak! Dyan! Kuha mo ako tubig doon sa balding green. Lagyan mo ng ano yun. Tubig at papalitan ko itong inuman ni Pagaspas. Pasoy ako. Ano yan? Tumay. Lagyan mo na doon sa motor. Pabot pa akong sigid. Pagaspas. Kain na muna at lalabas ka pa kakain mo. Sige na, kain na. Yun na, kain na muna. Kapataas mong kumain, lalabas ka. Gagawin mo balding green. Walis-walisin natin mga kasinag habang si Pagaspas. Hinakakain na Pagaspas. Kain na. Yung walis oh. Papa. Papa akong basang sinuknog. Iyo, nagkukusa yung kumain. Kain na muna. Bago ka lumabas. Kain na Pagaspas. Bago na akong agila. Na aking tubig. Di pa baga kumakain si Pagaspas mga kasi nagnaalangan pa. Nandito kasi ako. May kalamintas dyan. Dyan. Palta ko pati yung tubig ni Pagaspas. Pinakuha ko yung anak kong lalaki. O dalhin na yan dito. Okay na yan. Pagaspas! Kain na muna bago lumabas. Kain na muna. Dahil po yung aram natin. Aram na ko ito. Nahiling mo na yung tigdoon. Pag-aabot ka rin. Hinakainin mo na yung Pagaspas. Ayan, tubig.
Sige na, kumain ka na dyan. Nalagyan natin ng tubig. Ayan ang mga kasinag oh. Ayan. Ay, kain na. Sara ko muna itong pinto. Hayaan mo natin mga kasinag na makakain siya. Pakainin muna natin yan bago natin palabasin. Hindi pa kaya ako nag-almusal. Luto pa kami ng almusalan. Ito pala si Nat-Nat. Ito pala si Nat-Nat ah. Nat-Nat. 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 Hello. Good morning. Good morning, Nat-Nat. Nat-Nat.